Si ano na lang. Box 1. Isunod-sunod mo. Use box 2 first. Just place my initials and my signature in the overlapping tape. Box 2. Box number 3. Box number 4. Box number 5. Box number 6. Box number 7. Box number 8. Box number 9, last one. Okay, mo itong walang box no sa katong possession, mga lobain. O katong una kagina plastic mo ito ang mga gipat during sa buyback operation. Nag-yield ka ron, mga super na pura o bolang nga kaning box niya doon na pa'y laing tulo ba ata ano nga mga bags nga doon sulod nga mga ano paid yapon o nabilong siya sa illegal dangerous drugs no available.